lipat, ang haklupad, ang pinakilan. Buhat, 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 sa kinabu. Buhat, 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 pag-ikat. James, patasin ka lang mo kabado. Ha, so super, lago na kayo. Bye, lago ba ang Dubai? Lago eh, isa ay kurap, ilang so nakakita ka mo ng trabaho dito. So siguro si mama, o trabaho ko dito. So, hindi na kumain. Hindi, oy, never. Hi, naabot ko na panahon na mula ito kabay. Hindi na siya nabukan. Hindi siya tayo, try ka na po rin hapon. So, maani kayo. Sa namin, mga tulad ni, kung sa nasa kalabot, let's get you hapon ta.
Happy